pabrikay, sigay kon ngaran to'y pakpak. Nang gastusan ko'y pilat, at lapigan o nadilan taak. San lasos 50 pa, suimpayan kun wangalan. Susto-suston pito'y bulan, suimpangikit dalad sayan sigay. Impay palag kulat satan, di madwaway sa bangay dagupan. Say tinaboy dagdagan, jag kamiling bayambang. Asun suisiran amay-amay, nagbaytay tayad kalmay. Nila norton dinamay, pati abong yamay-amay. Siyak matlay makalilikat, tasay siray kimuyag-iyag. Buisit ko nandagaragat, tapi nubuwag na siray ikat. Impabilwas kulad satan, tasaray siray man lalaban. Saksakay sunak daan niya ni dayang nagpaskagan. Impay sakbit kun tampol, pitumplon duwag sunang gayugoy. Say to'y kimalayugoy, yaanggat madwaway lumboy. Impalaba kulad satan, nan simmabied tindaan. Totoo'y nang sasamsama, nang gapoy bayar puro utang. Inupot dan sinitsit, pati siksik, pati pait. Puros utang balat, siyak lalaingay asabit. Ganun sa tiyak laet, abong siya kulaw ko'y umbabarong. Akong balot na ko yung tain, nyarap tulaet sukong. Binalgot toray kawisto, pati balaok, pati aklo. Bangsay intilak to, kalamor butaw, ya kaldero. Inapagton pati ayap kintoy, manok kinto ni pato. Sa balat so betang ko, pusan masinan tanaburog ya aso. Si katoyay palang ko, tatinay nantuak na nakulaw ko. Si katoyay palang ko, say kamong ko, pusatang aso. Akin pare, mandadangal kalalamot. Untag na napukpukan niya 88.1 FM Radyo Pangasinan paborito. Bali-bali rito dugan da jay. Mandangal pa si rin. Ga, abayan mo, tamandangal kay sanagutan san labi. Aya, so #1 pop music station, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Kapaborito, lukot nyo lang ng dukulan nyo. Alas 6 na. Time check was brought to you by San Carlos City Mayor Julier Ayoy Rosuelio. San Carlos City, maunlad, ligtas at maayos. Oh yeah! Pogo Chico, let's go! Sa Pogo Chico, feel the vibe now. Tayo nang gumalaw, come alive now. May bagong sigla, we can feel it. The good times flow, can't conceal it. Kapsay si Samson, angat sa lahat. Kasama mo sa pag-unlad. Kapsay si Samson, tunay na leader. Para sa Pogo Chico, forever! Serbisyong totoo, Barangay Pogo Chico. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's J-Max Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, J-Max Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. J-Max Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. J-Max Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. J-Max Resort Hotel. Parad aliguas tan arangkaday kalasyaw ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat.
Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Wadyala sa programa Mambangon rin si kayo kapaborito. Pakaringalan na sari balita, impormasyon at loob tanpaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba si kapaboriton Dennis Mujares tan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Oras alas 6:06 nakabuasan. Good morning. Masantos tan maabig ya kabuasan luyag na Pangasinan. Naimbag nga bigat kada kayo amin apo. Magandang umaga po sa inyong lahat. Maabig abuklas kumoy amin dita na bulinaw tan Sambales. Narito naman tayo pa maghatid ng mga balita, impormasyon, mga issues na dapat nyo malaman sa umagang ito ng Lunes. Pizza 27 sa buwan ng Hulyo 2026. Ang inyo pong makakasama sa umagang ito. Good morning Pangasinan, maabig yakabuasan. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Horado. Bakteryan Lingkor, ato'y magtipangasinan Dennis Mujares. At kasama din natin dyan sa may technical control si Engineer Jael Franza Kayabyab. Kung meron kayong gustong iparating na mga balita, informasyon, mga issues, mangyari lamang po mag-text o tumawag sa smart number 0939-100-9931 o kaya sa group number 0927-974-2784. At sa atin pong Facebook at YouTube channel DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Alas 6:08 ng umaga. Uy, magandang umaga sa mga guro, mga magulang at mga mag-aaral na siyempre maagang nagigising. Lalo na dyan sa may bayan ng Kalasyaw, Pangasinan. Dahil magandang balita ang hatid sa inyo ng local government unit sa pamumuno ni Mayor Patrick Agustin Karamat at ang chairman ng edukasyon, si Councilor Kyle Balduisa Gaspar, matapos ang kanilang yung signing ng Memorandum of Agreement sa Department of Education doon sa Central Office sa Makati. At kasama dyan si Vice Mayor Macanlalay, si Councilor Manny Datuin bilang committee ng infrastructure. Nagbunga ang kanilang lakad sa DepEd Central Office matapos na nilagdaan ang Memorandum of Agreement para sa pagpapatayo ng 2-story building na may 6 na classroom na itatayo sa may poblasyon dyan sa may Central School sa bayan ng Kalasyaw. Malaking pasalamat ng LGU Kalasyaw sa DepEd o Department of Education sa pamumuno ni DepEd Secretary Sani Angara sa patuloy na pakikiisa sa layunin na mapabuti ang kalidad ng edukasyon sa bayan ng Kalasyaw, Pangasinan. Ang layunin ng LGU ay upang matugunan ang kakulangan sa mga silid-aralan
Kaya nag-effort sila Mayor Patrick Agustin Karamat at ang iba pang mga miyembro ng Sangguniang Bayan na nagtungo mismo sila sa may tanggapan ni DepEd Secretary Angara upang lagdaan ang isang kasunduan. Upang mabigyan ang mga mag-aaral ng ligtas, komportable at di kalidad na edukasyon ang mga batang mag-aaral sa bayan ng Kalasyaw, Pangasinan. Sa pakikipagtulungan ng lokal na pamahalaan ng Kalasyaw, mas nailalapit ang mga kakulangan ng pasilidad sa DepEd. Ang pagbaba ng pondo sa lokal na pamahalaan mula sa tanggapan ng edukasyon ay nag-aalis sa bottleneck, ika nga, o yung pagkaantala ng proyekto dahil hindi na ito dadaan sa iba pang mga ahensya tulad ng DPWH. Mas maganda na direkta ng i-download ang pondo sa mga pagpapatayo ng silid-aralan sa lokal na pamahalaan dahil alam ng LGU kung aling mga partikular na paaralan o lugar o barangay ang may kakulangan sa pasilidad. May panukalang batas itong si Senador Bam Aquino na buong sinusuportahan din ni DepEd Secretary Sani Angara na tinawag na Classroom Building Acceleration Program o yung CAPAC para matugunan ang kakulangan sa silid-paaralan. Kaya't sinabi ni DepEd Secretary Angara na tugma ang panukalang batas sa mga hakbang ng DepEd upang matulungan ang kakulangan ng classroom sa mga pampublikong paaralan sa buong bansa. Batay sa report ng edukasyon yung Education Committee, humigit kumulang 165,000 na silid-paaralan ang kulang sa buong bansa dahil kung bakit napipilitang magpatupad ng multiple shifting o kaya yung alternative delivery mode sa bawat paaralan. Ang epekto ng kakulangan ng silid-aralan sa mga paaralan ay mahihirapan ang mga bata na siyempre mag-aral at paano kung marami nga sa isang silid-aralan, siksikan ay ampatang. Kaya nga, kaya kailangan na mapabilis ang pagpapatayo ng mga silid-aralan sa buong bansa. May pondo ang DepEd. May nakalaan na 67 billion sa pagpapatayo ng target na 25,000 na silid-aralan ngayong taon. Tila yata mabagal ang implementasyon ang tulay pizza natin. Kaya nga. Tapos lalamat. Kaya nga, 7 buwan na ang lumipas mula ng inaprobahan na ang General Appropriation Act na doon nakapalob yung pondo. Ngunit marami pa rin mga paaralan sa buong bansa ang ito naharap sa kakulangan ng mga silid-aralan at patuloy pa rin nagsisiksikan ang mga mag-aral sa maliit na classroom. Kailangang malaman ng publiko kung ano ang mga balakid sa pagpapatupad dito at kung paano mapabilis ang pagpapatayo ng mga silid-aralan sa buong bansa. May nakalaan na pundo, bakit hindi ito maipatupad? Ano ang mga problema o balakid nito? Baka naman ang pagkakantala sa pagpapatayo ng mga silid-aralan sa buong bansa ay ang bulok na sistema na pag-release ng pondo. Tinanggal na sa kamay ng Department of Public Works and Highways o DPWH ang pag-implementa ng mga classroom at ang pondo ay i-download directly sa local government unit. Ano ang mga proseso para may download sa LGU ang pondo? Ang proseso daw o yung pag-download, paglilipat ng pondo sa LGU mula sa DBM o DepEd, ginagawa sa pamamagitan ng pagpaparehistro sa Ugnayang Bayan portal ng DBM at pagsubmite ng mga dokumento tulad ng Memorandum of Agreement. Maraming nag-aantay na LGU at hindi pa alam ang proseso kaya hindi sila
hindi nakakarating yung pundo sa mga ibang LGU para sa pagpapatupad ng school building. Oh. Kung ang LGU ang magpapatupad ng mga silid-aralan, maaasahan na transparent. Oo. Andyan yung accountability dahil ang LGU ang namamahala sa procurement process o pagbili ng mga materials dahil meron naman silang municipal engineer, Oo. di ba? Nandyan yung isang opisina na pwede naman silang magpatayo Oo. ng mga building. Para mailipat ang pondo mula sa DepEd patungo sa LGU, para sa mga proyekto tulad ng classroom, magkakaroon ng memorandum of agreement between LGU at saka ang DepEd. Kung ang LGU ang magpapatupad ng mga silid-aralan, maasahan natin nga yung sinasabi nating transparency at accountability dahil nga yung pagbibili ng materyales, yung mga procurement, dadaan sa may tamang proseso. Mas madaling mabantayan din at mas siguro ito ay ginagamit na tugma ang mga pundo ng bayan. Ang pagpapatayo ng silid-aralan ay isang praktikal at progresibong solusyon sa lumalaking populasyon ng mga mag-aaral. Taon-taon nadadagdagan yan. Kaya nga nadadagdagan ng estudyante, hindi naman nadadagdagan ng classroom. Dahil nga yung malaking pundo noon kasi inilaan sa mga kapalpakan ng flood control, di ba? Maraming mga issue kasi dyan sa flood control doon na halos inilaan yung pundo na ito ay kinain naman ng malaking buhaya na mga opisyal ng gobyerno. Kaya't napabayaan ang mga silid-aralan. Mga nakabarong, hindi. Yung mga nakabarong na mga buhaya. Oo. Yun yung malaking problema. Kaya't natataon nga itong panukalang batas ni Bam Aquino na directly na i-download sa local government unit yung mga project na yan, particular yung pagpapagawa ng mga classroom na yan. Para sa ganun mas maraming magagawa kung ang mag-implementa ay ang local government unit. Hindi makakain ng mga buhaya. So, yun po. Kung ang LGU ang mag-implementa, siyempre, mamomonitor nila. Mamomonitor nila yung paggawa ng naturang building o school building o kaya mga classrooms. Kaya mga LGU, dapat na tignan ninyo yung portal ng DBM. Kaya hindi naman masamang magtanong kung paano naging proseso ng Kalasyaw. Kasi sila direkta silang pumunta doon sa central office. Pumunta at may nag-aantay naman sa kanila doon sa opisina. Pagdating nila doon talagang yung inasikaso sila kaagad at yun nagkaroon nga ng yung pirmahan sa Memorandum of Agreement between LGU Kalasyaw at ang DepEd Central Office. So two-story building yung ipapatayo at two-story building na 6 na classroom. So napakaswerte po ang bayan ng Kalasyaw dahil nga sa effort ng mga local government unit sa pamumuno ni Mayor Patrick Agustin Karamat at buong miyembro ng Sangguniang Bayan. Siyempre yung naturang kahilingan na yan, siyempre dadaan niya sa isang gagawa sa ng resolution, aproban ng municipal council. At siyempre nandiyan ang chairman ng edukasyon, si Councilor Kyle Balduesa Gaspar,
at ang chairman ng infrastructure, si Councilor Manny Datwin. Good morning po sa inyo dyan sa bayan ng Kalasyaw. Siyempre, isama mo na dyan si Vice Mayor Kevin Roy Macanlalay at SB Secretary Brian Calaunan. Kay ba di man sa akin Kasama doon sa kay Vice Mayor Dantan. Ayan, so napaka sarap po nadinggin yung mga local government units na talagang ginagawa nila ng paraan ang mga problema suliranin ng mga mag-aaral, lalong-lalo dyan sa bayan ng Kalasyaw. Kasi si Mayor Patrick Agustin Karamat talagang mapagmahal yan sa mga mag-aaral. Kaya't inaasikaso niya yan. Isa sa mga programa niya ang pagtulong sa edukasyon dyan sa bayan ng Kalasyaw, Pangasinan. So, marami pang nakalatag mga programa na ahatid sa inyo ng LGU Kalasyaw. Ayan, oo. Abangan nyo lang. Marami pa yan. Okay. Kaya good morning dyan sa bayan ng Kalasyaw, Pangasinan. Lalo-lalo na yung mga department heads, yung mga staff dyan sa may mayor's office. Good morning kay Madam Marmy at si Boss Carlo. Ganon din si Sarbayan, si Sergeant Basa, Sergeant Esteves. Good morning po sa inyo dyan sa bayan ng Kalasyaw. At ganon din si Engineer Art Gaspar. Good morning po at sa lahat ng mga buo-buo ng bayan ng Kalasyaw. Si Madam Jubet Apiado Esteves nga pala. Good morning po sa iyo dyan sa may local civil registrar LCR ng Kalasyaw, Pangasinan. Okay? Good morning din sa mga masugid nating taga-subaybay. Si Lolo Orpilia, magandang umaga. Si Emma Duque, ayan, magandang umaga sa inyo. Caramel de la Cruz, good morning. Diyan sa may San Carlos City. Alam ko po na maaga kayong nagigising at maaga kayong pupunta sa mga iba't ibang lugar para sa inyong kaunting business naman. Good morning si Madam Geraldine de la Cruz. Good morning po sa inyo. Diyan din sa bayan ng Mapandan, magandang umaga kay Mayor Carl Christian Biga. At siyempre, alam mo si Mayor Carl Christian Biga talagang ginagawa niya ng paraan para lalong umangat ang ekonomiya ng bayan ng Mapandan, Pangasinan. Kaya't si Mayor Biga ay lahat ng mga kaparaanan pupunta sa national offices para mag-follow up ng mga iba't ibang yung project para mapunduan at may mga na rin na kapaborito Errol, may mga senador na tumutulong dyan sa bayan ng Mapandan, Pangasinan sa pagpupundo po sa mga iba't ibang mga proyekto. Kaya ang bayan ng Mapandan napakaganda na ngayon yung talagang dinudumog na ng mga ibang mga turista, local tourist. Biro mo yung mga ibang taga-probinsya pupunta dyan sa bayan ng Mapandan para sa team building. May mga mga ibang LGU. LGU nga, pupunta dyan sa bayan ng Mapandan, Pangasinan. Yung mga galing sa dyan sa may Mindanao, di ba? May mga galing sa Bukidnon, di ba? Pupunta dyan sa Mapandan. Mountain Province. Kaya good morning po sa inyo dyan sa bayan. Yung nga pala, yung isang kinagigiliwan nilang player dyan. Ng volleyball sa men's. Sa Mapandan. Ay siyempre dire-diretso nga rin yung kanilang panalo. Ay yung isang player nila nung nagtanggal ng sapatos.
nakapaa na nakikipaglaro, mas naging ano siya? Agresibo. Naging epektibo. Oo. Nakuha mo yung pangalan yan. Yung, Number nakalimutan ko Oo. yung number. Basta ano yan? oo. Number 14. Yung 14. number 14, oo. Oo. So, talagang pinapakita ang kailang gilas sa pamamagitan ng volleyball ang mga team Mapandan. Yung parang final games daw, yung laro nila ay kalaro ang Dagupan. Oo. Grabe. Oh, ayan. Oo. At sila ay nag-gogi against Dagupan. Oh, ayan. So, congratulations po sa mga team Mapandan. Sana po pag-igihin nyo pa o pag sa ganun makamit ninyo. Yung makapagbigay kayo ng magandang laro bawat schedule malaking bagay. Oo, Kaya yan. si Mayor Carl Vega laging nakasuporta, lagi nilang kasama. Ayan, very supportive po yan pagdating sa sports. Talagang nandyan din yung kanyang presensya. At siyempre nun din si Ansel Sarate. Siya yung Oo. yung nag-aasikaso sa mga bawat manlalaro. Ayan, good morning Bawat sa inyo. team, basketball, volleyball. Oo. Yan, Si si Katoy Ansel. Kinitan, si Katoy in charge. Ayan. Pagdating naman sa Mayor's Office, siyempre nandyan na si Sir Jeff dyan sa Mayor's Office. Katuwang din ni Mayor Carl Christian Biga at si Dr. Felix Domicilio. Ano apelido ni Sir Jeff? Albasal, ano? Ano ang apelido niya? Sige, Sige. Aha. Mandudungatan, marong natsiko. Ayan. Ang magkatungtungan. Abrasaldo. Arbasaldo, ayan. Abrasaldo. Ayan. Ano yan? Alvarado. Dumaman, Max Alvarado man. Sige. Sa aming pagbabalik, talakayan din natin itong sinabi ng LTFRB na palalawigin daw nila yung pagbibigay ng fuel discount sa mga pampublikong sasakyan. O yan at iba pang mga balita. Yan ang naman yung mga tatalakay. yung mga nagtatrabaho, mga taxi. O yan, oo. Ano yung mapapala naman nila dahil sila yung mga isa sa nagbibigay ng di ba? so yun po yung Isa tax nila yung ayuda. so yun po ang ating tatalakayin makalipas lang po ng ilang palala. Ang puta-putang Iran balita. Kulelat na nga yung tatay, kulelat pa yung anak. Ang puta-putang Iran sunata. Hawak mo ang beat. Son ang puta-putang Iran impormasyon. Aya sa number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. May pangarap ka bang magsimula ng sariling negosyo? Ngayon na ang tamang panahon. Ako po si Dennis Canegosio Ferrer ay maghatid sa inyo ng isang bagong programang tatawagin nating Usapang Business sa Radyo Pangasinan. Dito po ay makakasama natin ang mga batikang negosyante, mga bagong nagnenegosyo at maging mga estudyante negosyante para makapag-inspire tayo ng mas marami nating kababayan na magsimula na rin ng kanilang sariling negosyo. Ang programang Usapang Business sa Radyo Pangasinan ay upang matulungan at gabayan na ang mga nais magsimula ng negosyo sa tamang paraan. Negosyo tips, mga kaalaman para sa mas maunlad na kabuhayan. Muli, ako po si Dennis Canegosio Ferrer na nag-aanyaya sa inyo na samahan niyo po ako tuwing Sabado alas 3 hanggang alas 4 ng hapon dito po lamang sa DWJA 88.1 Radio sa bagong programang Usapang Business. Usapang Business sa Radyo Pangasinan. Negosyong may pangarap, tagumpay ang hinaharap. Talaranan sa paboritong herbal ng bayan. E-Karma Health Option. Kaiba sa paboritong doktor, Dr. Glenn Soriano. At programan Early in the Morning. Alas 7 hanggang alas 8 na kabusan. Kada Sabado. Jalabat at paborito yon istasyon. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. E-Karma Health Option.
Mare! Kabigla ka naman, Mare, ah! Grabe, gimagana ka ah. Mari, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mari, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palit-palitan, ah! Saka, nandyan din ang mga programang pang-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mari. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayer Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Looking for a place where comfort meets flavor? Welcome to Cafe Medardo, nestled inside Coras Manor and Garden in Mapandan, Pangasinan. Your cozy escape just off the town's heart. Start your day with a rich aroma of freshly brewed coffee. Savor our signature blends, perfectly paired with warm pastries straight from the oven. Indulge our mouth-watering pasta, all and chef-inspired specialties made with love in every bite. Whether it's a casual catch-up with your friends, a family celebration, or a quiet moment just for you, Cafe Medardo is your perfect spot to relax, connect, and enjoy. Visit us today at Cafe Medardo in Coras Manor and Garden, Mapandan, Pangasinan, where every cup tells a story and every visit feels like home. Cafe Medardo, where every sip feels special. Mga kababayan ko sa Malasiki, ang maayos at maunlad na komunidad ay nagsisimula sa ating lahat. Makilahok sa mga programa ng ating lokal na pamahalaan, kalinisan, kalusugan, at kaayusan. Mag-segregate ng basura, sumunod sa batas trapiko, at suportahan ang mga proyekto ng barangays. Tandaan, ang pagbabago ay nagsisimula sa simpleng disiplina at pakikiisa. Sama-sama tayo para sa mas ligtas, malinis at maunlad na bayan ng Malasiki. Ang LGU at mamamayan magkaisa para sa kinabukasan. Ako po ang inyong lingkod, Mayor Alfe Soriano ng Bayan ng Malasiki. Mga kapaboritong tagupenyo, may bagong saya at pagkakataon ka na naman para manalo. Ipinakikilala ang bagong Authorized Agent Corporation ng STL sa Dagupan, ang Golden Key Play Corporation. Mas pinaantig, mas exciting, at mas malapit sa inyo. Araw-araw, may tsansa kang mag-uwi ng papremyo. Legal, ligtas at suportado ng PCSO. Suportahan ang legal na laro, iwasan ng illegal. Dahil dito, panalo ka na, makakatulong ka pa. Ang STL Dagupan ay hatid sa inyo ng Golden Key Play Corporation at ng Philippine Charity Statistics Office. Naghahanap ka ba ng masarap, sulit at tunay na Chinese food? Tikman ang kanilang masasarap na noodles, steaming dumplings, fried rice, at iba pang paborito ninyong Chinese dishes na siguradong magpapabalik-balik sa inyo. Sa bawat subo, maasahan ang kalidad, sarap at pagmamahal sa pagluluto na para bang nasa puso ka ng Chinatown. Pang pamilya, pang barkada o pang solo food trip, siguradong busog at masaya ka sa Angkong Noodle House. Angkong Noodle House. Sarap na abot kamay. Lasang tunay na Chinese food. Ano pang iniintay mo? Tara na, kain na sa Angkong Noodle House. Angkong Noodle House is located at the ground floor of Metro Plaza, A.B. Fernandez Avenue, Dagupan City. Also visit their branches, Bayambang, Rosales, Ordaneta, Binalonan, San Carlos City, at ang kanilang bagong bukas na sa Robinsons, Calasiao. Paborito ng kabataan at matatanda.
WJD 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Bumangon na! Samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyan ka po sa Pangasinan. Dennis Muhares, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kagabosan Pangasinan. Dito lamang sa #1 Pop Music Station. WJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Alas 6:35 ng umaga sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan, Maabig Kabuwasan Pangasinan, ang inyo pong nakakasama sa umagang ito. Ako pa rin po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Hurado. Bakteryon Lingkor, ating Pangasinan, Dennis Muhares, at kasama din natin dyan sa may technical control si Engineer Jala Franz Kayabyab, at sa aking gawing kanan ang ating batang-batang station manager sa buong Pilipinas. Manager Joe, baby. Kung meron kayong gustong iparating na mga issue, mga reaksyon, mga sumbong, mangyari lamang po tumawag o mag-text sa ating smart number 0939-100-9931 o kaya sa globe number 0927-974-2784. Sa Facebook natin at YouTube, DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Ayan. Uy, magandang balita itong sinabi ng Land Transportation Regulatory Board na pagpapalawig at pagtataas ng fuel discount para sa mga pampublikong sasakyan sa gitna ng patuloy na tensyon sa Middle East. Kaninong magandang balita? Magandang balita dahil yung mga pampublikong sasakyan. Oo, siyempre pag yung mga pampublikong sasakyan paano naman yung mga pribado? Yun nga yung mga pumapasok, nagtatrabaho sa kanilang trabaho at nagbabayad ng buwis. Oo, dapat umaaray din sa patuloy na pagtaas ng petroleum product. Dapat humanap din ng gobyerno ng solusyon upang makontrol ang pagtaas. Kailangan na kailangan na sanay na tayo. Kailangan na amendahan yung Republic Act 8479, yung oil deregulation law. Kapikitan do. Dahil yun ang nagdudulot ng sunod-sunod na taas presyo ng petroleum product di ba? Yung iba naman pabor sa pag-amenda dahil pinapanatili nito ang malayang kompetisyon. Sa negosyo. Dahil yung oil deregulation law yun yung ugat sa kawalan ng kontrol ng gobyerno dahil sa naturang batas na yan. Walang kapangyarihan ng Department of Energy na maglagay ng takdang presyo sa gasolina o yung crudo sa tuwing may biglaang taas presyo. Ang gobyerno ay kinokontrol. Yung gobyerno ang kinokontrol. Siyempre. Ng malalaking kumpanya ng langis dahil sa batas na to. Ang lingguhang yung paggalaw ng presyo ng langis ay nagdudulot ng domino effect na nagpapamahal din sa pamasahe, sa pagkain at iba pang mga pangunahing bilihin. Ito yung epekto ng taas presyo ng petroleum product. Di ba? Kaya't dapat na din ang gobyerno balansin din nila yung sitwasyon. May mga nagsasabing nagiging daan ito para sa kartel ng langis. Na magtaas ng presyo kahit sapat naman ang reserba sa bansa. Kung hindi maamindahan ang oil deregulation law, ito ay nagbibigay sa mas maraming negosyante at kumpanya ng langis
na pumasok sa merkado, kaya mas malaya din na silang magtaas ng mga presyo ng gasolina at yung mga krudo. Kung hindi lang meron akong nakitang mga bansa dito na ang gobyerno ang nagpapatakbo. Mayroon. Diyan sa may Aramco, Saudi Arabia. Sila yung nagpapatakbo, kaya nakokontrol nila yung langis. Kaya nga Diyan sa may Brazil. Dito kasi sa Malaysia. Ito may Asia dito. Tama. Malaysia at Indonesia. Tama. Kuwait. UAE sa Abu Dhabi. Venezuela. So dyan, siyempre sa Iran. Yan yung gobyerno nila ang nagpapatakbo, nagkokontrol ng presyo. So hindi sila nagpapaalipin sa mga presyo na gusto ng mga kumpanya. Kaya nga Tama ba? Oo, tama. Yan sanang ganun sana. Tama, may Indonesia. Indonesia at Malaysia. Dalawa yan Indonesia at Malaysia. 100% mag-aari ng gobyerno. Kaya nga, yun ang ang sinasabi ng ilang ekonomista, kung kukontrolin muli ng gobyerno ang industriya ng langis, maaaring bumaba ang bilang ng mga gustong mamuhunan at magkaproblema sa pagpasok ng sapat na supply ng langis. Kasi government to government na kunyari, maraming supply ang Saudi. Di ba? Talagang nag-uumapaw dyan. Di gobyerno to gobyerno ang mag-usap. Kaya nga. Hindi kumpanya. Sabi nga nila, napapaon na amendahan ang oil deregulation law. Sino may gusto? Upang mabigyan ang pamalaan ng kapangyarihan na napigilan ang labis na pagtaas ng presyo ng mga langis sa bansa. Sinong may gusto at sinong may ayaw? Nga, yan nga ang ganyan Pag gobyerno ang may ayaw, wala na tayong magagawa. Kaya nga. Pero kapag gusto ng gobyerno, magandang balita yan. Di ba si Petron? Yan nagsalita na yung may-ari, di ba? Tama. Na willing daw siyang ibenta uli. Di balibalitan. Kaya nga. Ang maganda dyan, at least merong mga ganyang usapin. May mga suggestion. May mga hinala naman yung mga motorista na ipinapataw agad ang bagong mataas na presyo kahit ang ibinibenta ay lumang stock. Kaya nga. Na binili sa mas murang halaga. Ayan, So yun yung isang problema dyan. Kaya ang mungkahin ng mga kababayan natin sa mga mambabatas, revisahin na yung amindahin na yung kasalukuyang batas para masiguro ang transparency at patas na kalakalan sa mga iba't ibang companies sa petroleum product, di ba? Dapat magtatag ng sariling reserba ng langis ng gobyerno para may panangga sa biglang taas presyo. Tuwing may krisis sa petroleum product. Baka gawing gatasan na naman ng mga magnanakaw yan pag nasa gobyerno. Pero di ba dati yung Petron pinagmamayarihan ng gobyerno, ang sabi nila dapat ibalik at bilhin na. Ayun yung sinabi mo kanina, bilhin na ng pamalaan yung petroleum, yung Petron Corporation. May mga magkakasalungat na opinyon ng mga iba-iba. Iba ay pabor para sa kontrol sa presyo ng langis, habang ang mga iba naman ay alanganin dahil sa mabagal na takbo ng negosyo sa kamay ng gobyerno. Malaking tulong ito para mapababa sana yung control. Kung katulad niyan, yung sa Malaysia, may isang sa Brazil, meron ding pagmamayari ang pamahalaan. Diyan sa may Indonesia, meron din. Diba? Hindi naman lahat aariin Alam mo kasi, kung gusto ng mga pribadong kumpanya na mag-business pa rin, wala naman problema. At least merong isa sa gobyerno na pag-aari. Diba? Ang problema kasi, ang gumawa dyan sa mga walang kontrol ang gobyerno ay yung oil deregulation law, kaya malaya itong mga
oil companies dito sa Pilipinas na magtaas ng ng crude oil, di ba? Kaya ang isa sa mga napapansin ko kung ang pagtaas ay may may range yan di ba? May Tama. from piso to 5 pesos, ganun. Pagtaas ang kagad nila 5 piso. Ang itataas. Pero pag ang bababa sa susunod na Martes, mula piso hanggang 5 piso sa Ilisabda, piso. So Itagoy, piso hanggang 5 piso, 5 yatampol. Kaya nga. Di ba? Ganun yung nangyayari. Kaya ang ngayon, ang gobyerno kinokontrol ng mga oil companies dito sa Pilipinas. Pag rollback, yung pinakamababang presyo ang pipiliin. Pero pag pagtaas, yung pinakamataas naman ang presyo. Kaya nga. Ang kanilang ititira. So, dapat na yung wakasan na itong mga ganitong sistema na ginagawa ng mga oil company, na kapag may krisis sa gasolina, agad nilang itinataas yung kailang presyo, kahit na yung mga binibenta nila yung mga old stock, di ba? Ano nangyari diyan sa investigasyon sa Senado, diyan sa naturang issue na yan? Meron bang meron bang mga negosyante na ito ay ikinulong at nagmulta? Wala tayong nabalitaan diyan. Yung mga kartel. Kaya dapat na tignan ng gobyerno natin, balansin nilang mabuti yung sitwasyon, kasi naagrabyado tayo naagrabyado tayo dahil siyempre domino effect yan. Pag tumaas ang gasolina, tataas lahat yan. Diyan na yung pamasahe nga, diyan yung presyo ng mga pagkain at iba pa. So dapat na tignan ng ating pamahalaan kung ano po ang magiging solusyon sa mga problemang ito ng ating pamahalaan. Babayaan na lang natin. Kaya nga. So, ang isang solusyon dyan, makaulila na ang isang solusyon dyan, yung sinasabi ni Ramon Ang, na ibenta niya yung hindi, offer lang naman yun. Offer. Kung hindi nga pinansin ng gobyerno. Yan ang problema Yan ang isang dyan. Kasi nag-iisa na lang yung oil refinery natin dito di ba? Na ito hawak pa ng Petron. Pag binili mo yan, binili ng gobyerno, makakatulong yan kung sakali. Pero pag hindi nila binigyan ng pansin yan, wala tayong magagawa. Tapos hindi pa inambindahan yung oil deregulation law, wala. Lalong yan, pahirap sa atin yan. Kaya tignan natin kung anong magagawa ng ating pamahalaan, ang presidente ng Pilipinas. Ngayon yung yung State of the Nation address niya, tignan natin kung anong sasabihin niya. Kung sasabihin na naman niya, ikulong ang mga magnanakaw sa gobyerno. Ikulong yung mga malamang may kaya nga di ba meron na namang congressman ng kinasuhan. Kaya nga di ba yan yung mga hindi kalyado kaya natin. Ngayon talaga yan. Kaya tignan natin kung ano po ang laman ng kanyang State of the Nation address. Meron ba wala? Siyempre meron. Meron. Ano kaya yun? 27. Ewan ko kung ano yung mga dilaman ng kanyang ng kanyang suna mamaya. Abangan natin. Abangan natin. Kasi inaabangan ng taong bayan kung ano sasabihin niya kung yung mga yung mga sinabi niya noon na mananagot ang dapat managot. Ngayon mananagot ba sila? Sino yung mga dyan?
dapat managot dyan sa flood control issue na yan. Oh, hanggang ngayon, isang taon, anong sinabi niya doon sa kanyang suna, ngayon, sinong mga nagot ngayon dyan? Sino yung mga big fish? Yung mga malalaking buhaya? Big fish, malaking buhaya. Hindi, yung mga malaking buhaya, kung sino ang kan. Na nasa likod ng flood control na yan. Malalaking lakos, kamo. Lakos. Oo. Sana may chinila siya, Crocs. Kaya nga sa ibang bansa, ibang bansa kasi, yung mga mamahaling gamit, yan, buhaya, di ba? Dito naman, yung buhaya, barong lang ang ginagamit. Barong? Oo, barong. Sino-sino kaya yung mga kung dyan? Dapat ipakulong ninyo kung sino yung tinutukoy ninyo nung nakaraang suna para maniwala ang taong bayan. Kung hanggang salita lang ay wala. Ikukulong mo ba kung siya yung ano? Pa-imbestiga, minsan pa-imbestiga mo sa sarili. Kaya nga. Sa mo malakaso ay sarili. Sa mo malay kulong sa sarili. Anong ano lang yun ano yung napanood natin sa sabi niya yun sa Senado? sila rin yung nag-imbesti, sila yung tumatawa. Sila yung gumawa. Hindi, may yun yung sinasabi nila dati na sila yung nagnakaw. Sila yung hindi naman dyan particular sa may Senado yun. Sige. Pero may lumabas nga sa social media, si Karay ng Tagaw, si Karay mampapaimbestigo. Si Karay ni mampapakulong. Kanto. Sila rin yung tumatawa. Okay, alas 6:52 ng umaga. Jaime Bungar, pwede pala na amindahan bakit hinayaan tumagal ang ganitong sitwasyon, sabi niya. Yung kanyan oil deregulation. Si Arnold Evangelista, we hope and pray, sabi niya, that the amendments of oil deregulation will be for the good of many people, especially the needy, underprivileged. Yan. Charles de Guzman, kaya ng LGU Calasiao ang manungkit ng pondo sa national government para sa school building. Hindi magawa ng ibang LGU, sabi niya. Siguro nag-prepare pa sila. Si Sir Ben Gab Hobillanos, good morning. Si Bads Vidal at si Master Sarlo Gonzales. Ayan, good morning din kay Marivic Rivera Balason, kay Susana Bungar Bustamante, Marie Cris Abara, Merlita Abilia, Elmer Soriano, Silvia Romero. Ayan, good morning. Si Jackson Lapus, good morning. Yung aking mother. Ayan. Diyan sa may Marikina. Good morning. Si Mar Pascua, si Lisa Sim, good morning. Si Jeffrey Castillo, Esther Ramos ng Mangkop Calasiao, Maki Mapalakapak Soriano ng Barangay Jimenez diyan sa Pandan. Paing Palos, magandang umaga sa iyo. Ayan. Kapitan Saldi Bauson ng Barangay Makabito Calasiao, good morning. Marilyn Baruna, good morning. Jesus Zambales. Si Kagawa Junjun Gabriel, magandang umaga at lahat ng BHW at Barangay Tanods ng Barangay Makabito. Madam Anita Rolosta at Juana Tika Kawagdan, magandang umaga. Si Dave Parahas, magandang umaga ng Barangay Buda. At ganon din si Joel Calbu, former Liga President Carlito John at former Councilor Gerard Official Special. Magandang umaga. Exercise muna tayo, engineer.
paingay. Madina ayat. Awan. Okay. Good morning dyan sa bayan ng Kalasyaw, si Mayor Patrick Agustin Karamat. Ganon din si Councilor Kyle Arthur Balduisa Gaspar. Si Councilor Manny Datwin, tsaka si Engineer Ben Datwin. Good morning. Councilor Elias Villanueva. Hey, si Councilor Mike, tsaka si Councilor Jopi. Good morning. Si dyan sa may kwan din, Mayor's Office, magandang umaga sa inyo dyan. Lahat ng mga nandyan na nakikinig at nanonood sa kailang mga Facebook. Si Harold Gangat, magandang umaga, at Dado Pidlawan, magandang umaga po sa inyong lahat dyan sa may Mayor's Office. Ayan. Naman, timanog bukor. Ayan. Tumunog. Okay na. Sige. Sa lahat ng mga nakaantabay sa ating palatuntunan, yung mga nakikinig sa kailang transistor radio, sa kailang mga tahanan, Ano na kayo, exercise. Binat-binat. Ayan. Mag-inat-inat. At ganoon din yung mga nanonood sa Facebook Live, magandang umaga sa inyong lahat. At kayo po ay lubos na nagpapasalamat ng marami sa inyong pagsubaybay sa aming palatuntunan. Si Don Ramon Bautista Sr. Good morning. Maagang pupunta dyan sa may Region 1 Medical Center. At ganoon din si Councilor Junjun Bautista dyan sa may bayan ng Manawag. Wala na po tayo sapat na oras sa ating palatuntunan. Kaya kayo po ay pansamantalang namamaalam na sa Himpapawid. Magbabalik bukas ang inyo pong nakasama sa umagang ito. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Macterion Lingkor at Timog Pangasinan, Dennis Muharis. At kasama din natin dyan sa may technical control, Engineer Jael Franz Kayabyab. Antabayanan ang susunod na palatuntunan, Early in the morning! ni Kaoli Navarro, dito lamang sa DWG 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! At agad mag-jogging-jogging sa plaza magtambling-tambling. Impormasyon at loob tantaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba sa kapaboriton Dennis Muhares tan sa kapaboriton Errol Jurado. Jalabat, DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Sa bawat kanto, bawat daan, pangakong laging maaasahan. Puso'y sa inyo, yan ang totoo. Say si Samson para sa Pogo Chico. Tayo na't magsama-sama, sa pag-asenso'y walang kupas pa. Saksi ang langit, serbisyong totoo. Say si Samson, kapitan ng puso. Serbisyong totoo, Barangay Pogo Chico. Tired of the stress and noise of the city and looking for the perfect getaway? Good thing there's J-Max Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether